Kung ang pangarap mo ay hindi natamo, huwag kang mawala ng pag-asa. Magsumikap ka dahil balang araw, masobra pa sa pangarap mo ang darating sa buhay mo. Dear Papa J, ako po si Christian, 41 years old at taga Tupi, bayan ng South Cotabato sa Mindanao. Nais kong ibahagi ang aking kwentong pag-ibig at sana mas magsilbi itong inspirasyon sa mga nakikinig. Nagsimula ang aking kwento nang magpasya akong manirahan sa bahay ng aking tito upang mag-apply ng trabaho sa isang banana plantation sa kanilang lugar. Kailangan ko kasing makahanap ng pera para kahit papano'y may panggastos kami sa gamot ng aking may sakit na tatay. Dati kasi akong trabahante din ng supermarket sa lugar namin. Pero nang pumutok ang pandemya, kagaya ng ibang negosyo, nagsara ito. Kaya gano'n na lang ako kapursigidong makahanap ng trabaho. Salamat naman at di ako masyadong pinahirapan at nakapasok ako agad. At na-assign ako bilang isang checker sa inaplayan kong banana plantation. Single ako nung una akong magtrabaho dito. Kaya hindi maiwasang nagbabaka sakaling dito ko matagpuan ang babaeng mamahalin ako. Sa unang araw ko bilang isang checker sa planta, marami akong nakilala na magkapareha kami ng lugar na pinanggalingan. Yung iba ay katrabaho ko din dati sa supermarket. Dito ko rin nakilala ang babaeng unang nagpatibok ng aking puso. Siya si Daisy, isang accounting clerk. Maganda siya, maputi, curly hair, na siyang pinakagusto ko sa isang babae. At sa unang tingin ko sa kanya, mabait siya. Araw-araw ko siyang nakikita. Every time na makasalubong ko siya, tila ba nakasakay ako sa ulap na parang gusto kong sabihin sa kanya na gusto ko siya. Hay nako, nananaginip ka na naman. Hindi yan mapapasayo. Iba ang type niyan pare. Sabi ng kasama kong si Roger. Bakit? Bawal bang mangarap? Malay mo, magkagusto din siya sa akin. Sagot ko naman kay Roger. Suntok sa buwan yan pare. Hindi naman ako nawala ng pag-asa. Sabi ko kasi na kapag gusto mo, maraming paraan para makuha ito. To make the long story short, nagkalakas ako ng loob, Papa J, na kilalanin ang babaeng gusto ko. Isang araw, nagkunwari akong may kailangan sa accounting. At hihingin ko ang number niya para sa telepono na lang makapag-inquire ng iba pang kinakailangan ko. Salamat naman at di ako binigo ng aking mga plano. Nagkausap nga kami sa telepono pero hindi tungkol sa feelings ko sa kanya, kundi tungkol sa sahod ko. Hanggang sa dumating ang pagkakataong hinintay ko. Nasa labas na ako ng planta habang naghihintay ng sasakyan papauwi nang may narinig akong tunog ng cellphone. Sigurado akong hindi akin yon dahil hindi naman ganun ang ringtone ng cellphone ko. At isa pa, lowbat ito. Pagtingin ko sa may bandang kanan, nakita ko ang isang cellphone na umiilaw at ito nga yung tumutunog na may tumatawag. Walang ibang nakapansin sa cellphone kaya kinuha ko ito. Nagdadalawang isip ako noon na sagutin pero naawa ako sa may-ari dahil maraming beses na siyang tumatawag at walang sumasagot dito. Kaya sinagot ko na ang cellphone. Hello, ma'am? Sir, please kung sino po kayo na nakapulot ng cellphone ko, pakisauli na lang po. Maawa po kayo. Nandyan po lahat ng file ko at contact number ng company. Ang sagot ng umiiyak na pamilyar na boses ng babae. Ma'am,
Napulot ko lang po yung cellphone. Nandito po ako sa labas ng pinagtatrabahoan ko. Nahulog po siguro ninyo. Antayin ko na lang po kayo dito, ma'am. Ang sagot ko sa babaeng tumawag. Naidetalye naman ng babae ang color, brand at iba pang pagkakakilanlan ng cellphone na napulot ko. At nang dumating na ang babaeng kausap ko kanina sa cellphone, nasopresa ako dahil si Daisy pala ang may-ari ng cellphone. Ikaw ang may-ari, ma'am? Nahihiyang natutuwang tanong ko kay Daisy. Yes, sir. Salamat po sa inyo dahil may mabuti po kayong puso. Sagot ni Daisy na tuwang-tuwa. Papa J, bukod sa pasasalamat, hindi ko inaasahang makakatanggap din ako ng yakap mula kay Daisy. Hindi ko maipaliwanag ng nararamdaman ko ng mga oras na yon. Parang gusto kong gumanti ng yakap na matagal ko nang gustong gawin sa kanya. Nakauwi ako ng bahay, naaamoy ko pa rin ang bango at halimuyak ni Daisy. Ramdam ko pa rin ang init ng kanyang yakap kanina. Walang paglagyan ang saya ko nung gabing yun, Papa J. Lumipas ang mga araw, mas nagkalakas ako ng loob na kausapin siya. Every time na nakakasabayan ko siya pauwi, nawala na ang kaba at pagkailang ko sa kanya. Madalas na kaming nagkakausap dahil parehas na kami ng time out. Minsan, kapag wala pa po siyang planong umuwi, niyayaya niya ako sa paborito niyang tindahan ng batchoy. Sarap pa. Palagi ka ba dito? Ang tanong ko kay Daisy. Kapag nalulungkot ako, dito ako tumatambay. Ang sagot niya. Ibig sabihin, malungkot ka ngayon? Bakit? Nag-break ba kayo ng boyfriend mo? Ang tanong ko kay Daisy. Hindi, wala lang. Gusto ko lang kumain ng batchoy. Malamig kasi. Singlamig ng relasyon namin. Sagot niya sabay tawa na mas lalong nagpaganda sa kanya. For all the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. Sa kwentuhan namin nung mga oras na yun, nalaman ko ang tungkol sa kanyang buhay. Single mother na pala siya. Mas lalo po akong nakaramdam ng pagkagusto sa kanya dahil masasabi kong isa siyang matatag na babae at ina. Lumipas sa mga buwan, mas lalo kaming nagkalapit ni Daisy. Madalas na rin kaming magkasamang lumabas dalawa. At dito ko na rin inamin na matagal ko na siyang minamahal. At nagkaroon ako ng pagkakataon na aminin sa kanya ang tunay kong nararamdaman. Sigurado ka ba dyan sa nararamdaman mo para sa akin, Christian? Tanggap mo kahit may anak na ako? Or baka gusto mo lang ako dahil may iba kang pakay. Ganyan naman kayong mga lalaki, di ba? Tanong ni Daisy sa akin. Mahal kita, Daisy. Kung ano man ang iyong nakaraan ay tanggap ko yun. Kung ano man ang ginawa sa iyo ng dati mong karelasyon, hindi naman kami pareho. Hanggang sa sinagot na nga ako ni Daisy. At buong puso kong pinaramdam sa kanya na iba ko sa mga nakilala niyo noon. Oh, God gave me you to show me what's real. Oh, there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, but now I do. God gave me you. Totoo ang feelings ko para sa kanya, Papa J. Hinding-hindi ako gagawa ng bagay na makakasira sa aming magandang samahan at relasyon. Yan ang ipinangako ko sa aking sarili. Pero, hindi ako naging handa sa mga dumating na mga pagsubok sa aming relasyon. Isang gabi, habang papauwi kami galing sa isang kainan, hinatid ko si Daisy sa nirentahan niyang apartment. Nagulat ako dahil may isang lalaki na nasa pinto habang karga ang kanyang anak. Christian,
Salamat sa paghatid Sige na, umuwi ka na. Mag-uusap na lang tayo bukas, ang sabi sa akin ni Daisy. Gusto ko pa sanang tanungin kung sino ang lalaking nasa pinto. Pero dahil naiintindihan ko ang sitwasyon, pumayag ako sa gusto niya at umuwi. Kinabukasan, nakatanggap ako ng text galing sa hindi nakaregister na number na may mensaheng, "Salamat sa iyong kabaitan at pagmamahal. Hanggang sa muli, Daisy." Bumilis ang tibok ng puso ko sa text na natanggap ko. Gusto kong kumbinsihin ang sarili ko na hindi yung galing sa girlfriend kong si Daisy. Dahil sa natanggap kong mensahe, hindi ako nagdalawang isip na puntahan si Daisy sa kanyang apartment. At dito, mas nasurpresa ako sa aking nalaman. "Si Daisy bang hinahanap mo, iho?" Tanong ng babae na naabutan ko sa lugar. "Opo." "Nandyan po ba siya?" ang tanong ko. Umalis na sila kaninang umaga. Hindi na ata babalik yun dahil dala na nila lahat ng gamit Kinuha siya ng kanyang husband. Hindi ko rin alam kung saan sila lumipat." "Sige, iho," sagot ng babae. Papa J, hindi ko may paliwanag ang nararamdaman ko habang papaalis ng apartment. Hindi ko alam kung niloko ako ni Daisy o pinaibig para saktan lang. Ang sabi niya kasi sa akin, matagal na silang hiwalay ng tatay ng kanyang anak. Habang binabagtas ko ang kalsada papalayo sa lugar na yun, hindi ko na napigil ang aking sarili. Bumalik sa aking isip ang mga masasayang oras na magkasama kami ni Daisy. Maya't maya, hindi ko na namalayan na unti-unti na palang pumapatak ang mga luha ko. Luha ng saya dahil sa natupad kong pangarap na makasama ang babaeng aking minamahal. Luha ng kalungkutan dahil hindi ko na siya makikita pa. Mahirap dahil walang klarong closure ang relasyon namin ni Daisy. Wala na rin akong balita sa kanya simula ng mga panahong yun. Lumipas ang ilang taon, nakapag-move on na rin ako. Nagmahal ako muli. Pero nabigo. Subalit, masaya pa rin ako ngayon. Dahil natagpuan ko na ang babaeng tunay na magmamahal sa akin habang buhay. Ang aking kaisa-isang anak na babae na pinangalanan kong Daisy. Papa J at sa lahat ng mga nakikinig, masaya ko pong ibalita sa inyo na single father po ako ngayon. Sana po'y na-inspire kayo sa aking kwento at hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Lubos na gumagalang, Christian.